naiimbestigahan ni Senator Bam Aquino sa pamamagitan ng Senate Resolution No. 375 ang pagtaas ng singil sa kuryente, kabilang ang umano'y hidden charges sa billing ng Meralco. Partikular na kinwestiyon ng senador kung bakit ang mga middle-class consumers ang pumapasa ng subsidy para sa low-income households sa ilalim ng umiiral na cross-subsidy system. Nais busisiin ni Aquino ang mekanismong ito kung saan ilang consumer ang nagbabayad para sa diskwento ng marginalized sectors at senior citizens na nagresulta umano sa dagdag na 20 pesos hanggang 100 piso kada buwan sa bayarin ng isang ordinaryong pamilya. Mahalaga po yan, yung tanong sino nagbabayad. And I filed for the information of the body, I filed a resolution looking into this again. Kung makita natin, baka naman may ibang paraan kung saan kaya nating matulungan yung mahihirap nating kababayan. Kasi again, the targeting here is based on consumption. Kung maganda ho talaga yung targeting ng DSWD, baka merong mga listahan na mas maayos na pwedeng magamit. Yung paggamit ho kasi ng consumption, you don't really know, di ba? Binigyang diin ng senador na bagamat prioridad ng bansa ang pagtulong sa mga pinakamahirap, ang pondo para rito ay dapat manggaling sa national budget at hindi sa singil sa kuryente ng ibang consumer. Giit ni Aquino, dapat gobyerno ang pumasan sa mga social discounts para mas maging transparent ang sistema at bumaba ang presyo ng enerhiya para sa lahat. Iminumungkahi rin sa resolusyon na gamitin ang listahan ng 4Ps ng DSWD sa halip na consumption levels lamang upang matiyak na ang tulong ay nakakarating sa mga totoo na nangangailangan. Sa nakaraang hearing ng Proactive Response and Oversight for Timely and Effective Crisis Strategy o PROTECT Committee, binigyang diin ni Aquino ang sentimiento ng mga middle class na nagbabayad ng tamang buwis pero wala umanong natatanggap na ayuda at pinagbabayad pa ng subsidy para sa iba. So just to make my point here, Chairman, yung cut-off kasi natin plus the 4Ps, again, they represent the bottom 30% of the country. Yung next 20% at yung sunod na 20% or 30%, lahat yan nangangailangan, no? So, yung umaalma talaga, ang pakiramdam, nangangailangan rin kami ng tulong. Nagbabayad naman kami ng buwis. Ba't ito nasasama pa sa kuryente natin? Nilinaw ng senador na hindi nito layuning bawiin ang tulong sa mahihirap, kundi ayusin ang sistema ng paniningil. We can look into it. Maybe we can fund it in another way, or maybe we can increase kung sino yung pwede makakuha ng tulong dito. And I hope we can ask for your support to try to understand this better. Kaugnay niyan, kasama rin sa mga reformang isinusulong ni Aquino ang Senate Bill 670 o ang kuryenteng walang VAT bill. Target nito na alisin ang 12% VAT sa kuryente upang magbigay ng agarang ginhawa sa mga sambahayan at maging sa mga micro, small, and medium enterprises. Sa pamamagitan ng mga panukalang ito, umaasa ang mambabatas na mababawasan ang bigat ng inflation at maproprotektahan ang bawat pamilyang Pilipino mula sa mataas na singil sa kuryente. Danny Cachino, CLTV 36 News.